Number? Oh. Wala na yun. O tapos pati, anuhon mo ah. Ano mo ba? May parang siya yung gasolina. Irani. 0910-94-90-830. Wala, daman ako. Nandiyan si mama, nag-live ako eh. Sabihin mo yung 13. Ma, bawasan mo yung 13. Ma, bawasin mo. Sir Maels, mega love shout out, Pinkies. Sir Maels, kumusta na? Nasa Pinas ka na ba? Nasa Pinas ka na, nasa abroad ka pa rin? Mega love shout out, Sir Maels Vlogs. Dito pa KSA, wow, sana all. Ako next year pa babalik, abroad. Santano, mega love shout out, Santano. Santano Moitra, hi, mega love shout out. 0910-94-90-830. Santano, mega love shout out, Santano Moitra. San ang rota mo abroad? Same pa rin, Sir Maels. Balik ako ng UAE. UAE pa rin, Sir Maels. I love UAE. Okay yan. Mga next year pa, mga siguro, mga May. Muna ako, stay ako dito ng 1 year. Pero kung mag-ano lang ako, Sir Maels, visit visa. Doon na lang ako hanap ng work. O, ubusin mo muna lahat ipon bago balik. O, pag wala ng pera, balik na abroad. Pag wala na pera, balik na abroad. Hindi ka pa nagbabakasyon, Sir Maels? Baka next year exit na din ako. Magbakasyon ka ng Pinas. Babalik ka pa.
Mahirap pag wala kang ipon dito sa Pinas. Ubos pera mo talaga, Sir Maels. Ang mahal ng bilihin. Grabing mahal ng mga bilihin dito ngayon. Yung 1,000 mo, magkano na lang mabibili mo? Mataas nga yung dollar, pero naman yung bilihin, grabing taas. Ang mahal. Pag nagpunta ka ng grocery, SM, magugulat ka talaga sa mga presyo. Parang ayaw mong bumili. Akalain mo yung shampoo nasa 230, yung medyo maliit lang, ganun. Samantalang sa UAE, magkano lang yun? 10 dirham. Dito, nasa 200 plus, Diyos ko. Madam Mary Rose Miguelab, shout out po, Madam Tamsakdan, beautiful. Ayan. Madam Mary Rose Miguelab, shout out, Madam. Good morning. Sir Madison Miguelab, shout out. Tamsakdan host. Ayan, Sir Madison Miguelab, shout out. Okay, Pinkies, tulog na ako. Sige na, matulog ka na kasi anong oras na dyan sa abroad? Sige na, good night, sleep well, and God bless. Ingat ka palagi dyan. Bye-bye. 6 million Miguelab, shout out. Ano daw? Ayan, may 5 million Miguelab, shout out pa ayuda host. Salamat. Ayan. From Sir Madison Egpet. Sir Madison. May premier ka, Madam Mary Rose. Dato sa Pawas Vlog, Miguelab, shout out. Tamsak Dan Lalab, salamat sa patamsak mo dyan, Lalab. Dato sa Pawas. Ayan, palablab po ako nakapin. Ayan, Sir Madison, nasa Puerto Vallarta. Matagal ko na itong nakita. Ayan, Sir Madison, nasa bahay mo ako. Meron kang harang. Dato sa Pawas Vlog, Amer Salasal Vlog. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay, dato sa Pawas. Ayan, Sir Madison. Sa bahay mo ako, Sir Madison. Free hotel and accommodation. This is winter time, February 4. Ayan. Matagal na pala tong video na to. Madison Nagpit Dan, new dikit. Ayan, from Dato sa Pawas. Sir Madison, papalikan na lang po si Dato sa Pawas. Connected na po sa bahay mo. Thank you. Madam Ara Miguelab, shout out po, Madam. And Ara and Elos Vlog, Madam Miguelab, shout out. Short video pasilip po, TY. Ayan. Ayan, Sir Madison, dinikit ko na yun sa'yo. Six tusok, Madam. Salamat sa patusok mo dyan, Madam. Ara and Elos Vlog. Salamat po sa patusok. Tingnan natin yung bahay ni Madam Mary Rose. Live stream, welcome everyone.
Melrose Nation, Dan New Dikit. Kaanod Vlog, Miguel Love, shout out Kaanod. Kaanod Vlog, Miguel Love, shout out. Ayan, Madam Melrose, meron ka pang harang. Ayan. Natapos na. O, ayan. Wow, naka-make up si Madam. Naka-ups lang pala. So, let's mark call home, Miguel Love, shout out. Like 7, hello. Solismar Lalab Migalab, shout out. Solismar Kolhu. Ayan, thank you so much, Lalabs. Ara in Elos Vlog, Dan New Dikit from Dato sa Pawas. Madam Ara, dan na po sa'yo si Dato. Pabalikan na lang po, Madam. Maraming salamat. Miss you, Ara. Ayan, si Madam Ara, Miss you, Ara. Si Madam Ara pa rin to, Miss you, Ara. Miss you, Ara. Ayan, 5 million Migalab, shout out. Ayan, Madam, watch na lang 2 minutes. Miss 25 Dan, ayan, from Solismar Kolho. Ayan, Solismar, thank you. Tusok uli, Manay Ara and Elos Vlog from salamat po, Madam Ara. Paparakaon na niyo. San Mesa Miguel Love, shout out mga person in Hall of Fame. Ayan. San Mesa Miguel Love, shout out. Diana Miguel Love, shout out. Oy, Diana. Diana Miguel Love, shout out. Sandan from Solismar. Host, magkano po ang mic nyo? Lala, binili ko yan sa abroad. Ano lang yan, 200 dirham. Binili ko yan, Lalab, sa UAE. Online. 200 dirham, halagang 2,000 pesos. Ayan. Sa abroad yan, Lalab, sa UAE. Solismar, thank you so fastest. Ayan. From San Mesa, Solismar Kolhu. New Dikit from Dato sa Pawas. Diana nagbaba ng bahay, Madam Meros, lablabin natin Kaanod Vlog, Miguel Love, shout out. Kaanod Vlog, Miguel Love, Ate 32 Dan. From Solismar Kolhu. Solismar, thank you. San Mes Dan, New Dikit from Dato sa Pawas. Ayan, Diana, nagbaba ng bahay. Si Diana, mga lalabs. Thanks, darling, from Solismar Kolhu. Sana all, my darling. Sana all, my darling. Tamsak, Madam Ganda from Ate Apple. Ate Apple, Miguel Love, shout out. Sana all, gusto ko ng ganyan, nos. Gaganda boses ko dyan. O, Lalab, nakakaganda to ng boses. Kasi mayroon siyang, ayan, pansala. Sa yan, Lalab, galing yan ng abroad. Dinala ko lang nung umuwi ako. 8 million Miguel Love, shout out. 200 dirham. Kung meron kang mga kamag-anak sa abroad, pwede ka magpabili niyan, Lalab. Mura lang yan doon kaysa dito sa Pinas. Dito sa Pinas, ang mahal. Sobrang taas ng tax. Dilma Jennifer Danyo, Dikit from Dato sa Pawas. Morning, Os, Patuslok, Kubay. Ayan, from Tuslok akong lungag. Tuslok iyong lungag. Ayan, Meros Nasyon, nagbaba ng bahay. Ate Apple, padikit guys, dalawa balik from Ate Apple. Amir Pasilip, ayan si Amir or si Dato sa Pawas, nagbaba ng bahay.
Ate Hilo from Soles Marcol ho. Host kayo na lang ang kamag-anak kong abroad. Lalabsan mesa, nasa Pinas ako lalabs. Umuwi ako ng June. Miss you Ara, ayan si Madam Ara nagbaba ng bahay. Miss you Ara. Meron siyang live within 5, ano ba to? 4 hours. Na po ba kayo nakapin mga lalabs? Bloody Dan from Dato sa Pawas. Lalabs, salamat lalabs. Ano na natin si ano? Si Diana nagbaba ng bahay, Diana. Sa Pinas, nasa Pinas ka rin. Para tayo lalab nasa Pinas. Dan Tamsak Ara and Elos from Dato sa Pawas. Patamsak po na kapin mga lalabs, upcoming live. Ayan. Hello sa Wario from Cooking with Zapia, Cooking Migalab, shout out. Diana Migalab, shout out, nagbaba ng bahay, Diana. Short Maruya looks yummy. Wow. Ang tawag nito sa amin, Madam Melrose, is sinapot. Ayan. Yung saging. Yung Maruya iba yon, yung parang isa yung nilamutak. Nilamutak. Mga lalas, gumagawa ko ng live stream thumbnail, just PM. Ayan. From San Mesa, Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Cooking lalab, migalab, shoutout tuslo ka akong lungag. Mga lalas, patamsak po nakapin. Patamsak po upcoming live ng nakapin mga lalas. Patamsak po, patamsak. Patamsak mga lalab, patamsak po nakapin, patamsak. Ginamos po yun nilamutak. Aw! Naintindihan pala niya. Ginamos. Cooking with Zapia. Rami Jumaw as TV, Dan Tamsak from Dato sa Pawas. Ayan, Dato sa Pawas, nagbaba ng bahay. Lablabing natin mga lalab, Dato sa Pawas. Maruya yun eh. Yung nilamutak. Kuya Pabs TV Vlog, Miguelab, shout out. Masarap yung nilalamutak. Ayan, Pabs TV, Taurus Ball, Tamsak, Taurus. Lalab Taurus, Miguelab, shout out. Ayan, Taurus, may jacket ka na lalabs. Taurus, meron ka ng jacket, Miguelab, shout out. Ano yung lalas? Pagkatapos lamutakin, nilalagyan ng harina. Nilamutak na labi. Masarap yun. Carl Migalab, shout out. Carl Jairo, kung bali sir, Migalab, shout out. Morning po. Carl, may jacket ka na. Dato, ayuda na lang kasi Dato, OTW Ludes. Cheers host from Taurus. Migalab, shout out. Hospile po ako, WS na lang need ko po. Carl Jairo. Ano ka na lalab? Undawi ka na sa monetization. Kumbali, sir. Sige lalab, ano kita mamaya i-play. 1K na wala, WH sa akin. Wala kasing mag-upload ng video, Carl? Every week. Para hindi, gaanong lagasin yung WH mo. Ganon kasi yun. Kailangan meron kang mga upload. Gusto kasi ni Lolo, lagi kang updated. Ito po, link ko. Miss Yuara Tamsak. Sino ba to si Carl?
1.17. Sige, kunin ko yung pangalan mo. Carl Jairo Vlog. 1.17. Pabs TV Vlog, Dan New Dikit. Ayan, from Dato sa Pawas. Mga lalab, na po ba kayong mag-ano sa nakapin? Maglamutak? Ayan, dan na kayo sa nakapin mga lalas. Dan na. Patamsak naman ako nakapin mga lalabs. Dan na po ba sa nakapin magtamsak mga lalabs? Upcoming live ni Madam Arahos. Anong brand ng lipstick mo po? Ganda ng kulay. Ano lang yan lalabs? Ano ba to? Mat yan, mat. Everbelina yan lalabs. Everbelina. Everbelina yan. Binili ko yon ng isang araw pero hindi ko alam kung magkano yung price. Basta binayaran ko lang. Dato, Dan, may bakas. Ayan. Tuslo ka akong lungag, Dan. New Dikit. Ayan. From Dato sa Pawas. Teresa Francisco Miguelab, shout at Madam Teresa. Madam Teresa Miguelab, shout out sa lahat. Mga lalab, patamsak po ako nakapin mga lalabs. Miss you, Ara. Nandito pa ba si Madison Egpet? Wala na. Sir Madison, nandito ka pa ba? Wala na. Umalis na. Goodbye. Miguelab, shout out po san. Miss. Rina Dona, Miguelab, shout out. Rina Dona. Ayan, thumbs up. Madam Ara Agoy, di ko kabalo sa mat lalabs. Mat lipstick lalab para matagal yung matanggal. Pag yung lipstick lang kasing yung lang, hindi mat, pangit. Pag kumain ka ng ice cream, maya wala ka ng lipstick. Long lasting, yung mat kasi long lasting. Kahit tulog ka na, naka-lipstick ka pa rin. Long lasting. Maglagay ka ng lipstick sa bago ka matulog. Pag gising mo, buo pa rin yung lipstick mo sa labi. Pabs TV Dan from Ara and Ilos. Rena Dona Miguelab, shout out. Taurus, ayan, The Wanderer, Dan Dikit from Dato sa Pawas. Gusto ko yung lalabs. Yung mat. Matagal kasi matanggal. Kahit makipag-kiss ka dyan, di pa rin matatanggal. Dikit na dikit yung lipstick sa labi. 8 million Miguelab, shout out. Noted, Pubs TV Vlog. Kaya mas maganda yung mat lalabs. Gusto mo ata yung lang, biglang natatanggal. Carl Jairo Vlog, Dan Dikit from Dato sa Pawas. Ayan, 5 million Miguelab, shout out. Ganon pala yun, Gihos. Hahanap ako niyan para makipaglamutak. Kahit may paglamutak ka, basta mat yung lipstick mo, hindi matatanggal. Kasi pag hindi, mat, pag nakipaglamutak, wala, pupunta yan dito. Di mo malalaman. Gusto ko long-lasting lipstick, lalabs, para long-lasting relationship ba? Amel Salazar, walang forever, San Mesa. Walang forever. Walang forever. Ayan. Ayan, 9 million Miguelab, shout out. Mga lalabdan na po ba kayong magtamsak sa nakapin? Diana, nagbaba ng bahay, Diana. Ayan, si Diana, nagbaba ng bahay, mga lalabs, lablabin natin.
Mga lalab, patamsak po ng kapindan na po ba kayo mga lalabs? Ayan. Ayan, dan na. Nandito pa ba si ano? Sir Madison, nandito ka pa ba Madison? Sir Madison, may flavor ba yan? Wala lalabs flavor. Wala siyang flavor kasi wala man akong nalalasa. Basta lipstick lang. Gusto mo ata yung may lasa. Yung may flavor. Meron talaga dun may flavor. Mainit. Yeah. Bakit lalab, paano mo nasabi na walang forever? Sa una lang yan sila. Pagdating ng araw, iwanan ka rin yan. Kaya walang forever. Ayan, Diana, nagbaba ng bahay, Diana. Dato sa Pawas, punta tayo kay Dato sa Pawas. Dan na kaya nakapin mga lalabs. Dato sa Pawas tayo mga lalab nakapin, Dato sa Pawas. Ayan. Pabs, Dan from Diana, Kuya Pabs. Dan na si Diana, Kuya Pabs. Pabalikan na lang po, Kuya Pabs. Ayan, 6 million, Miguelab. Shout out, 6 million. Sunod natin si Kaanod Vlog. Ito pa ba si Kaanod? Wala na. Wala na si Kaanod. Inanod na. Kuya Pabs. Ayan, Madam Ara and Elos Vlog. Nagbaba po ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Upcoming live. Tuslo ka akong lungag. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Diana, nagbaba ng bahay. Rina Dona Danyo Diket. From Dato sa Pawas. The Only Channel. Mega love shout out. The Only Channel. YTC. Mega love shout out. Ganun ba lalas? Matapos ang kinin pagsasawa at iiwanan ba? O ganun yun. Parang kanta lang yan ni Imelda Papin. Ayan, Diana, nagbaba ng bahay. Diana. Yung mga artista nga, di ba, nagpapakasal, tapos wala, nagiwalay na din. Ayan, 5 million Mega Love, shout out. Download channel dan from Dato sa Pawas. Mga lalapalablab na kapin, Dato sa Pawas. Ayan, nakapin po, lablabin natin. Dato sa Pawas, nakapin mga lalabs, lablabin. 6 million Mega Love, shout out. Tuslo ka akong lungag. Premier Pasilip. Premier, may hugot ka man ay uso na ngayon, tikiman lang. Tikiman lang. Pag natikman na, ano na, ayaw na. Hanap uli ng ibang putahe. Rapi, ayan, nandito pala si Rapi, patay tayo dyan. Rapi, Miguel Love, shout out. Baka tayo matulpo niyan. Rapi Di Santos 34, Miguel Love, shout out, Tamsak Danhos. Tauros Dansi, ano, Kuya Pabs. Nandiyan pala si Sir Rapi, mga lalabs. Pabs TV Vlog, nagbaba ng bahay. Sir Rapi, meron ka na pong jacket. Rami Jumaw, natusok na kita from Dato sa Pawas. Unsa lungag. Arain Elos, madam. Ayan. Baby pa lang bahay ko, host. Rapi, sige lang lalabs. Nandito pa ba si ano, Kaanod Vlog? Kaanod, nandito ka ba Kaanod? Sige lang, Rapi lalabs. Rapi Tolpo. Yan na ba yung bahay mo? Patay tayo dyan, kaya ayaw ko na lang magmahal lalabs. Magmahal ka, San Mesa. May forever naman, hindi naman lahat. Walang forever. Boy Mukbang Dan, from Dato sa Pawas. Magmahal ka, San Mesa. Wala ka pa bang asawa? Ano ka pa? Dalaga? Dalagang Pilipina? Marites, hello po, host. Oy, kami ngayon, nandiyan may Marites dyan.
Nandyan si Marites. Baka tayo maano dyan. Mamarites. Lalabs, anong kanta yung Imelda? Imelda Eco cover ko. Ano yon? Isang linggong pag-ibig. Dato sa Pawas Vlog. Isang linggong pag-ibig San Mesa. Dato sa Pawas Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. 7 million Miguelab shoutout pagkatapos ng lahat. Pag-ibig ko't dangal. Michaelson, my friend, Miguelab shoutout. Hi, hi. Wow. So beautiful. Thank you so much, my friend, Michaelson, aka Mike. Lalab Michaelson, Miguelab shoutout. Thank you so much, Lalab, my friend, Michaelson. Joseph, aka Marites. Oy, tayong maingay. Nandyan si Marites. Baby pa palang bahay ko, host. Anong nangyari sa'yo? 3.84K. Boy Mukbang official. Ang laki ng bahay mo, Lalabs. Oy. 1 million. Rapi. Hindi na bibi ang imong bahay. Tingnan nga natin. Ayan, Boy Mukbang official. 3.84. Rapi De Santos 34. Hello from Michaelson. Pabs TV Vlog. Hello family from Michaelson aka Mike 777. 777. Ayan, Bing Rapik TV Dan from Dato sa Pawas. Baby pa lang yan, host. Baby pa lang, Lalabs. Dato sa Pawas Vlog. Hi, Pam. Ganitong gawin nyo sa manok para masarap. Nandito pa ba si Kaanod? Vlog Kaanod. Wala na si Kaanod. Inanod na. Solis Marcolo, wala na. San Mesa, Lala. Baba ka ng yung bahay. San Mesa. OFW ako, Miguelab. Shout out. Ja Lifestyle. How are you? From Michaelson, aka Mike. Bing Rapik TV Dan from Dato sa Pawas Vlog. Ayan, 4 million Miguelab. Shout out. San Mesa, baba mo yung bahay mo, Lalabs. Ipin kita, Lalabs. Oy. Sir Dato, bahay nyo po from Marites TV. Ayan, Sir Dato. Si Sir Dato po, nakabitay, Lalabs. Nakapin. Si Dato sa Pawas, nakabitay, Lalabs. Ayun, nakasabit. Michael on Joseph Dan from Dato sa Pawas. Michaelson, Lalabs. Dato sa Pawas Vlog already connected to you. Thank you so much. Amir Salasal, ayan. San Mesa, Lala, bababahay. San Mesa. Nasaan na ang mesa? San Mesa, Lalab, once again. San Mesa, yung imong bahay ba? Rapi De Santos na nagbaba ng bahay. Mga Lalab, baka meron kayo dyan mga extra banana. Pwede man kayong mag-barter dyan. Ayan. Ayan, 5 million Miguelab shout out, mga Lalabs. 5 million Miguelab shout out. San Mesa, Lalab, baba ang imong bahay, Lalabs. Oy. Wala si San Mesa. Diana, you still here, Diana? My friend Diana, where are you? Diana, baby? Ate Apple, tuslog iyong lungag. Boy Mukbang Dan Pulpak. Boy Mukbang Dan daw si Marites. Baka tayo mamarites niyan. Boy Mukbang Dan Pulpak. Ayan from Marites. Miss Yuara. Ayan si Madam Miss Yuara. Lablabin natin. 5 million Miguelab shout out. Miss Yuara, nagbaba ng bahay. Miss Yuara. San Mesa, Lalab, oy! Nasaan ka na, Inday Garutay? Mike Dilarama, Miguelab shout out. Mike Dilarama host. Miguelab shout out. Rapidan from Marites. Ayaw kayong maingin, nandyan si Marites, mga Lalabs. Si Marites, nasa kapitbahay. Kagaga nagmamarites. Wala pang kape-kape. 7:30 everyday. Nasa kapitbahay, nagmamarites. Rapidan from Marites. Ayan. 4 million Miguelab shout out.
San Mesa, wala na si San Mesa. Diana, you still here, Diana? Please drop your link, Diana. Wala na si Diana. Ate Apple, nandito ka pa ba? Wala na rin si Ate Apple, okay? Tuslog iyong lungag, nandito ka pa ba? Wala na rin. Carl, nandito ka pa ba, Carl? Wala na rin si Carl. Okay? Madam Teresa Francisco, wala na rin. Okay, fine, whatever. Reyna Donna, nandito ka pa ba, Reyna Donna? Okay, fine, whatever. Kuya Pabs TV Vlog. Kuya Pabs, nandito ka pa ba, Kuya Pabs? Wala na rin si Kuya Pabs. Okay, fine, whatever. The Only Channel YTC, nandito ka pa ba? Ang natitira lang dito si Marites. Si Marites talaga di nawawala. Gax, Tamsak Host, Gax. Gax Lalab, Gax. Migalab, shout out. Tamsak Host from Gax. Michaelson Dan from Pubs TV. Amir Salasal. Ayan. Kuya Pabs, puntay kay Kuya Pabs. Lahat ng na-mention ko wala na dito. Ang naiwan lang si Marites. Si Marites talaga di nawawala kahit saan nandyan yan si Marites. Marites is everywhere. Kahit saang lugar may Marites. Mga lalags. Si Marites panay kaaga-aga 7:30 in the morning every day. Wala pang kape-kape yan. Marites na yan, oy. Andun sa kapitbahay, nagpulong-pulong na. Ayan. Palablab na kapin, mga lalabs. Palablab po, palablab. Kuya Pabs TV Vlogs. Kuya Pabs. Taradan, tantidaridadin. Amer Salasal, Dan Pulpak from Marites. Ayan, lalab dato sa pawas. Dan si Marites sa'yo, lalabs. Pasuklian na lang si Marites. Kung ayaw mong mamarites dyan, suklian mo yan. Ayan. Pabs TV, Dan Pulpak from Marites. Ayan, lalab, salamat naman dyan. Salamat. Tadadan, tadadan. Tadadan, tadadan. Pabs TV, Dan Pulpak. Kuya Pabs, Dan si Marites. Pabalikan na lang po, lalab, pabalikan. Tadadan, tadadan, tadadan. Ayan, bloody coder, mga lalab, palablab din ako, bloody coder, mga lalabs. Tadadadan. Marites, ayan si Marites po, nagbaba ng bahay, Marites. Lablabin natin si Marites, mga lalab. Dadidadidadin. Marites, Dan po, pasukli si Gax. Marites, pasuklian si, lalab, si Gax. Marites, ayan, palablab na lang, mga lalabs, Islandski Vlog. Yung aking video, mga lalabs, binababa na Islandski. Ako yan. Palablab si Kuya Pabs, mga lalab. Kuya Pabs. Yan na yung bahay mo, Kuya Pabs.
1.11 ano ka na pala, Kuya Pabs. Ayan, 4 million, Mega Love, shout out 4 million mga lalabs. Kuya Pabs TV Vlog, dato sa Pawasdan from Pabs TV Vlog. $3 million, Mega Love, shout out, 3 million. Nabudol ka, mabudol. Sa sunod, wag mo nang bigyan. Pag sinabi, dapat sinabi. Bloody Dan, ayan, Pulpak from Marites. Marites Lalabs, salamat Lalabs. Daddy Dan Pulpak, ayan, from Marites. Lalab Marites, salamat Marites. Ayan, ako magsukli sa'yo Marites ha. Ayan Marites, Bing Rapik, Madam Bing Rapik. Si Marites. Daal, may munggo with tofu curry. Pwede pala yun. Munggo curry, pwede pala yun, ayan. Tofu curry. Brochito Dan Pulpak from Marites. Ayan, Lalab Marites, nasa bahay mo ako. Ayan, yung ano mo, yung tofu curry. Tofu curry. Pwede po. Pwede pala yun. Ayan, Marites, tamsak Dan from Pabs TV Vlog. Ayan, Lalab, full watch to ha. 1 minutes and 41 seconds lang pala to. Full watch yun, Lalab, Marites. OTW Gox. Dan Pulpak po, Pabs TV Vlog from Gox. Sige, Lalab, maraming salamat. Ba't naglo-loading? Ayan, Lalabs, napakasarap niyan. Purang bansa ka ba, Lalabs? May lang kasing mag-carry pag nasa ibang bansa. Bakit naglo-loading kanina? Wala naman loading.
Semig kaon pa. Kuya Pabs, nasa bahay mo, Kuya Pabs. Ayan, Kuya Pabs, yung ano mo, yung dugi mong dalawa, nagagawan. Ano ba pinagagawan nito? Nakadamit pa yung isa. Nakadamit yung ano mo, dugo. Salamat, Marites Lalab. Yun, pangalawang dikit. Ha? Projectionist. Ayan, Lalabs. Pangalawang dikit. Rapik. Bing rapik. Bad trip naman to. Harley TV Dan, full pack from Marites. Harang na Labs, salamat sa paharang mula, Labs. Marites Dan full pack. Ayan, from Projectionist. Ay, malalaglag ako nito. Naglo-loading. Samira Lalab, Migalab, shout out, Samira. Projectionist, di na dagdag tamsak pero dan ka na. Baka yung ano niya, tamsak di dumidikit. Share.
hanggang yun. Kapag mag-live ko ganun. Post na ako sa Facebook. Pwede man ako niyan. Ayan, Mega Love, shout out. 3 million in daw. Diyos ko naman, hanggang 9 o'clock pa naman yung ano. Kakaasar. Hey.
Punsa lang. Tamsa ko sa orange chicken. Hoy. Wala na, nagluto. Miguel Love, shout out, Muhammad. Good morning, Lalab. Ano? Ano mo? Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Hermenia